Hi guys, ako si Red Quaresma at welcome sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at sipahin na rin yung tiny bell button dun sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know, nag-post kasi yung Jessica Soho regarding dun sa isang topic nila para bukas. Ito yung batang isinilang na walang mata, and then yung binasa ko yung captions regarding dito, medyo sumakit lang yung puso ko at medyo naawa ko dun sa bata and yung pandi-discriminate din ng mga kapwa Pilipino din natin na sinasabi dun sa magulang ng bata. Sobrang nakakasakit lang. Gusto ko lang magbigay ng opinion and reaction ko regarding dito. Kaya kung interesado kang malaman nito, panoorin mo ang buong video na ito hanggang sa dulo. At yung hindi naman, okay lang din. Kaya without further ado, let's do begin in 1, 2, 3, so, ito guys yung pinost ng Jessica Soho. Sobrang nag-trending na siya ngayon. Pinag-uusapan na siya sa social media. And nung nabasa ko yung captions guys, sobrang naawa din ako talaga sa bata at sa mga magulang ni John Dave. So, nakalagay dito yung captions guys. Babasahin ko sa inyo para malaman nyo. Bata isinilang na walang mata. Nung una kong nakita yung anak ko na walang mga mata, nanikip yung dibdib ko. Umiyak ako. Tinanong ko ang Diyos kung bakit siya nagkaganyan. Sinabi ko sa sarili ko na kung pwede ilagay sa kanya yung mga mata ko para lang makakita siya, gagawin ko. Gusto kong makipagpalit ng sitwasyon sa kanya para makakita siya ng liwanag, para hindi niya kailangan pang magtiis. Sana po makakita pa siya. June Mark, ama ni John Dave. Kapag sinama ko siya para kumuha ng module ng mga kapatid niya, maraming tanong yung tao. May mga nagsasabi na kung anak daw nila yun, hindi nila matatanggap. Sinagot ko sila na kung ano ang binigay ng Diyos, aalagaan at mamahalin ko hanggang nabubuhay ako. Anak ko yan eh. Mahal namin si John Dave. Adelpa, ina ni John Dave. So yun guys, sobrang nalungkot lang ako dahil dito sa statement ng mga magulang ni John Dave. Sobrang ang sakit-sakit lang sa dibdib na hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa ating mga Pilipino yung pandi-discriminate. So hindi ko naman nila lahat, pero meron at meron din talagang nagdi-discriminate sa mga sitwasyong mga ganito, lalong-lalo na sa mga PWD, yung may mga kapansanan. Masakit lang sa dibdib talaga na maririnig pa ng mga magulang yung pangungutya. Bilang mga magulang kasi guys, masakit na nakikita nila na nagsasuffer yung kanilang mga anak, na nahihirapan sila. And katulad dito sa sitwasyon ni John Dave na sinilang na walang mga mata, and based dito sa statement ng tatay ni John Dave na, basahin ko lang guys ha, nakalagay dito na gusto kong makipagpalit ng sitwasyon sa kanya. And lahat naman ng mga magulang guys na ayaw talaga nilang nakikitang nahihirapan yung anak natin. And gagawa sila ng paraan para lang maibigay sa atin yung mga pangangailangan natin. Medyo nakakalungkot lang tong sitwasyon ni John Dave. Sa panahon natin ito, marami pa rin mapangutya at mapangusgang tao. And sobrang nasaktan lang ako guys, at talagang naiiyak ako nung nabasa ko yung statement ng nanay ni John Dave. So nakalagay dito guys, kapag sinasama ko siya para kumuha ng module ng mga kapatid niya, maraming tanong yung mga tao. May mga nagsasabi na kung anak daw nila yon, hindi na nila matatanggap. Biruin mo guys, napakadaming toxic na Pilipino. Instead na sila yung magpapalakas ng loob ng nanay ni John Dave at ni John Dave, di ba? Sila pa yung nagda-down, di ba? Dapat tayo yung sumusuporta, magpoprotekta sa kanila at papalakasin yung loob. Hindi tayo yung mismo magda-down. Baguhin nyo guys yung ganyang pag-uugali kasi hindi nyo yung ikakaangat. And dyan din yung magda-down sa inyo. Remember guys, kapag gumawa tayo ng pangungutya at pangusga sa tao, babalik at babalik din sa atin yan. Tandaan nyo yan guys. Dapat tayong mga Pilipino ang magtutulong-tulong, lalong-lalo na sa ganitong mga sitwasyon, di ba? Tayo yung magpoprotekta sa kanila, tayo yung magpapalakas ng loob sa kanila, at tayo rin yung tutulong sa kanila, di ba?
napaka-cute nga ni John Dave, di ba? And kahit na wala siyang mga mata, makikita natin yung kanyang ngiti. Talagang nakaka-con guys, nakaka-amaze lang tong bata na to. At yung may mga ganitong kapansanan, mas bumibilib pa nga ako sa mga ganito guys eh. Kasi napakatapang nilang mga tao. And kahit na merong mga kapansanan yung isang tao, dapat matuto tayong irespeto ito. At dapat tayo yung mismo gagabay din sa kanila, tutulong at magpapalakas ng loob. May purpose kasi ang Panginoon kung bakit nagkakaroon ng ganitong mga sitwasyon, katulad ng sitwasyon ni John Dave na sinilang na walang mga mata. So kaya nagkakaroon ng ganitong mga sitwasyon ay sinusubukan tayo ng ating Panginoon na palakasin natin yung ating loob. Kasi ito yung magtuturo sa atin kung paano tayo kakapit at lalakas yung faith para kay Lord. Di ba? Kaya laban lang tayo sa buhay at suportahan lang natin yung may mga ganitong kapansanan. Katulad na lang ng mga PWD, yung mga disabled person, tapos yung may mga special needs. Kasi may purpose talagang Panginoon kung bakit nagkakaroon ng mga ganyang sitwasyon, di ba? May purpose ang Panginoon. Manatili lang tayo na kumapit sa Panginoon at lagi nating susuportahan yung mga ating mga anak na mayroong mga special needs, mga PWD or may mga kapansanan, di ba? Suportahan lang natin kasi maraming mga may kapansanan na nakakapagbigay ng mga motivational advices na talagang tumatama sa puso at talagang maraming nakikinig. And malay mo in the future, si John Dave, makakapagbigay siya ng mga magagandang mensahe para palakasin yung mga may mga kapansanan din, di ba? Napakaraming mga motivational speaker na disabled na talagang nakaka-inspire ng tao, di ba? Kaya sa lahat dyan ng mga toxic Pilipino na naglalait kay John Dave, huwag na huwag nyo nang uulitin yon kasi meron at meron kayong kalalagyan. Di ba? Magbagong buhay na kayo kasi alam nyo na kung ano yung kaparusahan nun, di ba? Alam lang naman yung pupuntahan natin. And yun, sobrang nakaka-proud lang yung mga ganitong mga parents and kay John Dave and yung mga kapwa natin, mga disabled person, PWD at yung may mga special need na laban na ng laban sa buhay, di ba? Nakaka-amaze sila kasi napaka-brave nilang mga tao. Saludo ako sa inyo and mahal na mahal kayo. To be honest guys, ako meron akong kapatid na meron siyang special needs, actually late development siya, and yung edad niya ay hindi angkop dun sa kanyang edad. So, dapat 15 years old na siya, pero ang utak niya ay nasa 7 years old pa lang. Pero, lagi namin siyang kinakausap para mas makuha siya, mas ma-develop yung utak niya. Diba? And tinuturoan namin siya. So, ganun lang guys. Dapat irespeto natin, pahalagaan natin, and syempre, yung patience pa rin. Yung pag-iintindi din natin sa mga katulad ng may mga ganito sitwasyon. Yun lang. And lagi tayong kumapit kay Lord kasi siya lang talaga yung magbibigay ng isa sa mga liwanag at lakas ng loob pag kumakapit tayo sa Lord. Lagi nyo tatandaan yan. Lord Jesus Christ is number one. Lagi natin ilalagay sa puso yan. And ipag-pray na lang din natin guys, yung mga taong mapangutsa dyan, yung mga mapangusiga, ipag-pray na lang natin sila na magbago sila, di ba? And yun guys, sana nagustuhan nyo itong aking komento at reaction regarding dito sa kay John Dave, di ba? Yung batang sinilang na walang mga mata. Sana nagustuhan nyo siya, bigyan nyo siya ng malaking likes at mag-comment kayo kung ano yung mga opinion nyo din regarding sa mga toxic Pilipina ng lalait at nangungusga kay John Dave dyan. Saka sa mga magulang ni John Dave. Comment down below.
sama-sama natin labanan to. Okay, bye guys, at see you sa susunod na mga vlog na gagawin ko dito sa aking channel. Yun naman!